bali, good morning po pala ano po. Bali, welcome po pala kayo sa aming barangay, barangay ko yung may tayo rin salam ko. Ako pala si Junjun. Oo po si Kuya Jesse. Nagpatong po is may layo po siya na 3.30 kilometers. Ano. Si nagpatong po is may taas po siya na 560 above sea level. Ano po. Inaasahan po namin ang Diyos na kami po ay akyat na ligtas at kami po ay pagbaban ng ligtas. Yung red mong Kyotex. Oo. Mamaya na color black na Brown yan. na yan. Black kasi namatayan na pala ako. Naman, wala pa man. May putik na. Kyotex. Daw po. Jesse po yun. Jessie, June. Tsaka doon sa Aray, di ba? July pangalan ng isa? August na niya yung susunod. Kaya pwede nang kumain dito. Kape muna tayo. May ganito pala. Uy, may heart. May hearts. Oo, may hearts. Ay ka doon. Aray. Di ba doon sa ano mo? Uy, ang ganda oh. Rock formation. Grabe naman to, puro matutusok. Oh, dito na tayo. Dito na tayo sa Mabato. Huwag po kayo malalaglag. Madadamay kami. Sa sino mang nanonood ng vlog ko, may sipon ako. Kaya ganyan yung sound. Kuya, sabi mo kanina 30 minutes. Ang oras na. 5 minutes na lang daw, 5 minutes na lang. 5 minutes na lang. Bago sumuko. Sabi po. Meow, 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 meow. Ay, may linta. Ano natin, video natin. Independent ha. Ano po yan? Wala ano eh. Centipede. Centipede. Nga pala, centipede. Ang linta sabi ko. Guys, may lint ay centipede. Centipede, centipede. Centipede. Ay, nadulas ako. Ay, ang ganda nito. Picture kita bu, yung buhat-buhat mo yung bata. Maniwala ka lang sa amin. Darating rin tayo doon. Ano daw sabi? Hindi ko alam. Kuya, ano? Konsensya daw. Konsensya? Ponsetsia. Gabi kaya yan yung gano'n yung ginagawang Christmas ano eh. Guys, ponsetsia. Ponsetsia. Pahingahan daw, pahingahan. Eh, parang dinosaur. Parang ulo ng T-Rex. Parang ulo ng T-Rex oh. No, dito, tingnan mo dito. Parang ulo ng T-Rex. Mamaya yan, natakin tayo ng T-Rex.
Jerry. Sa may ano, no? Yung daanan naman siguro. Umuulan. Doon po ba kayo umakyat sa ano, south? Sa Ayala. Sa Arayat? Dun sa Ayala kayo nag-start, ma'am. Parang oo yata dun sa... Ay, i-video natin ano yan. Pwede pa hawak? Malapit na tayo kasi may motor na. O diba? May sound na eh. NLEX na yun. NLEX na yun. 400cc yun eh.